Hi guys, kamusta kayo? Ako si Red Quaresma at welcome back sa aking channel, you know? And para sa video ito, taste test na naman ang gagawin ko. Meron kasi akong nakitang bagong flavor ng Oishi popcorn. So kung meron kayong naririnig na maingay guys, may batang makulit dito kaya pasensya na. Alright, so ito nga guys yung Oh Wow Oishi Mobsters Caramel and Cheese Popcorn. Tignan nyo guys yung kanyang packaging. Ang cute. Ang cute niya, no? So, yan siya yung packaging niya. So, tara, try natin kung okay ba to or hindi. Wow, ang bango ng amoy niya, guys. Naamoy ko yung caramel, pero yung cheese hindi gaano. Ang bango niya. So, yan siya. Ganyan yung laman niya, guys. Ha? Masarap. Grabe nakaka-addict siya, guys. Ha? Gusto mo yung parang tuloy-tuloy na lang yung pagsubo mo. Collaboration to ng caramel sa cheese. Yum. Grabe, kung i-rate ko siya, bibigyan ko siya ng 10 out of 10. Try nyo din to guys, magugustuhan nyo yung lasa niya. Yung combination ng caramel sa cheese. The best. So yun lang ano guys, kung nagustuhan nyo to, video nyo to malaking likes. Mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye!